aming pangarap na isinilang sa simpleng kusina at pusong may laban. Walang kasiguruhan ang bukas na naghihintay, ngunit may pananalig na hindi bibitaw kailanman. Hindi man malaki ang aming sinimulan, pag-asa ang aming unang puhunan. Kasamang sipag, tiyaga at dasal, unti-unting nabuo ang bawat pangarap. May mga araw na tahimik ang tindahan, may mga gabing puno ng pag-aalala, ngunit bawat pagsubok ay naging aral na nagturo kung paano muling bumangon. Kapag may isang customer na nagsabing masarap, babalik kami muli. Lahat ng pagod ay biglang nawawala at napapalitan ng bagong pag-asa. Hindi nasusukat sa dami ng benta, kundi sa pusong aming napapasaya. Bawat ngiti ay aming kayamanan, bawat tiwala ay aming inspirasyon. Jump Salad One Fast Food, tahanan ng pag-asa, kung saan ang bawat lutong halal ay may kwento. Hindi lang pagkain ang aming iniaalay, kundi pagmamahal na galing sa puso. Sa bawat hapag na aming napupuno, may pangarap ding unti-unting natutupad. At habang may ala naming sandigan, patuloy kaming lalakad ng may pananampalataya. Marami mang restaurant sa paligid, piling naming manatiling totoo. Kalidad ang aming ipinapangako, at malasakit ang aming ipinapakita. Hindi kami perpekto sa paglalakbay, may pagkakamali ring natututunan. Ngunit bawat bagong umaga ay paalala na may pagkakataong maging mas mabuti. Sa bawat batang masayang kumakain, sa bawat pamilyang nagkakasalo, sa bawat kaibigang nagkukwentuhan, naroon ang tunay naming tagumpay. Hindi man kami pinakamalaki, ngunit pangarap naming maging tahanan ng mga pusong naghahanap ng init at pagkain na puno ng pag-asa.
bawat biyayang dumarating, sa bawat customer na bumabalik muli. Kayo ang dahilan kung bakit kami patuloy na nagsisikap araw-araw. Kung dumating man ang unos ng buhay, hindi kami hihinto sa paglalakbay, dahil alam namin bawat pagsubok ay hakbang papunta sa tagumpay. Yams Halal Fast Food, kwento ng pagbangon, kwento ng pananampalataya at pagmamahal. Bawat lutong halal ay alay para sa inyo, bawat serbisyo ay mula sa puso. Habang may pangarap at may naniniwala, habang may pamilya at magkakaibigan, patuloy naming ihahain ang aming makakaya na may ngiti, paggalang at katapatan. At balang araw kapag aming binalikan ang simpleng simula ng aming kwento, ang masasabi lamang namin ay lahat na patuloy ay para kay Allah. Maraming salamat sa inyong suporta. Kayo ang bahagi ng kwento ng Yams Halal Fast Food. At sa tulong ni Allah,